Sobat GoPro mo. At magandang hapon po sa ating lahat. Ngayon nandito tayo sa Santo Domingo Albay. Ayan, nagtabing dagat tayo mga bata ko. Ayan. At ngayon araw ay tunghayan natin yung ano, yung kung ano may reaction ni Bicolana girl pag nakita si Kuya Noli Vlog. Ayan. At abang po tayo. At pinapunta na namin siya sa tabing dagat, mga kabatak. At hindi niya alam na nandito na kami. Pero sinabi pa lang ni Bayaw na parating pa lang. Ayan mga kabatak. At gagana na naman yung mga malulupit na behind the essence ni Kabatak. Ayan, tunghayin yung mga kabatak. Ayan, para mapasaya namin kayo. Ayan. Alright. Ayan mga kabatak. Ayan. Uli, nabindagat na lang pinuntahan natin. Dagat na sa Burias, dagat na Santo Domingo, puro dagat, explore. Right. Ayan mga kabatak. Ayan. Puro tanawin na makikita nyo. Ang gaganda. Ayan o. Yung mga di pa nakakarating dito na mga viewers natin, Santo Domingo Albay. Ayan, tabing dagat po tayo. Barangay San Vicente. Ayan mga kabatak. May pantalan doon, panibagong pantalan na naman nakita natin. At may napakagandang resort dito, napakarami. Yung gusto mga magbakasyon, ayan, may mga ano ito, ang gagandang ano, mga resorts. May mga pa-isla ito, palalaki. Sulod-sulod ito. Ayan mga kabatak. Kaya na nga po mga kabatak, at andito na si Bicolana girl sa Bantuhan. At kasama yung kuya niya. Dito tayo sa likod at para makuha natin yung eksena inaabangan ng natin ng mga viewers. Yan mga batak, muli na namin kayong papasayahin itong tagpo na to at abang-abang po kayo mga kabatak. Ayan, hello, shout out sa inyo. Tago kami mga kabatak. Kami pa yung magugulat ha. It's a prank. Tago kami rito mga kabatak. Tago kami kasi nakita ko pupunta sila rito. Ay, ayun, ayun. Ay. Ayos ba mga kabatak? Ayun. Tago kami iba yun. Pili ko nakita na tayo eh. Ayun, naka-extra. Yan na yun, dalawa na yan. Kaya, gusto ka mamagos natin. Oo. Ayun na mga kanan. Kita tayo.
nakita mo lang kalakal. Ang bihira, nakita mo lang kalakal. Manggugulat kami. Tinura ka. Turo mo naman kasi. Kasi kuya mo. Maglakad lang ko. Tapos sabi niya, tinuturo. Tinuro kasi. Tinuro mo kami? Sabi ko, ba kami turo eh. Oh, kumusta? Ayos lang. Manggugulat sana kami. Kami ang nagulat eh. Tayo lugod yung naprank ka. Okay naman. Oo. Sabi ko nga, parating pa lang kami. Lahat pala, di ko sinabi eh, no? No. Lahat pala, di ko sinabi mga Ay dapat pala, iniwan natin doon. Tapos doon na tayo bandang tumago. Malapit. Mali tayo. Mali. Wala. Wala, mali yung plano. Mahina magplano. mahina magplano. Mabatak. Bata, Naturo tayo. wala, mga kaya. Gugulatin pa naman natin. Hello. Mga kabatak, na si Bicolana Girl. Ayan, at muli natin nasilayan. Muli yung masisilayan mga kabatak. Ayan. Yung mga tagpo. Parang pilis nyo naman. Ano pa? Ito kami. Ano, ang ganda. Kaya pala ang bilis eh. Yo! Hello. Shoutout po, shoutout sa inyo. Ayan, mga subscriber ni Kuya Noli dito sa Santo Domingo. Ayan. Yo po. Hello po sa inyo. Ayan. Shoutout po sa inyo, shoutout. Ano ko yan? Ayan. Gawin pa yan, kuya. Ah. Gawin pa yan mo. Asan yung? Tayo ang naprank ah. So mga batak, at muli nandito tayo sa bayan ng Santo Domingo sa harap ng simbahan. Yan. At kami ay dadaan muna sa palengke ni Bayaw at bibili ng mauulam ngayong gabi. Yan. At yung pinakamasarap na isda daw dyan. Si Kathleen ang mamimili. Yan. Kung ano yung masarap na isda. Ay, yung kuya niya oh. Na ano rin pala ito yaw eh. Babayrong tago din to eh. Ang daming kachat eh. Iba talaga pag mga may dating. Ayan. Shoutout sa kapatid niya. Ayan. At nakabalik kami dito. Ano masabi mo? At pumasal kami muli. Ha? Wala na. Di mo pumasal. Kaya nagulat kayo. Pero alam na ng nanay mo. Dapat din nyo pinaalam. May kayo eh. Para surprise niya eh. Wala. Pagka mga ganun, yun sana magandang tagpo. Kaya mga kabatak, at muli sa bayan. Ayan. At kung saan nagtrabaho si Kathleen dito. Shout out. Ayan. Asen ka. Yo! Hello! Yo sa inyo. Hello po. Shout out. Muli kaming napasyal. Dumayo po. Opo. Hello po kuya. Shout out po. Bibili kami ng ulam ngayong gabi mga kabatak. At yung masarap na ulam ang bili natin. Hello po. Shout out. Ayan. At muli kaming napasyal ulit dito. Opo. Ayun si Bayaw ang bibili po eh. Sunod lang ako eh. Ayan. Ayan. Tingnan natin kung ano bibilin niya. Ano? Mayo? Yan, gata. Swabe yan. Sabaw. Yan, malaking isda ang napili mga kabatak. Ayun. Masiram yan, masiram. Ha? Parang yung bibi mo.
So yan, namili na ng mga sangkap si Bayaw. Ayan. Ihalo sa isda. Ayan, mga kabatak. Ayan. Ayan, kasama si Kathleen at ang kanyang kuya. Yan, may kamukhang artista to eh. Galaw bang ito siya? Ay, hello nga pala sa inyo. Hi. Yo, yo, yo. Parak, lami kayo ang ano, ang isda. Tapos kumpleto yung sangkap mo. Siram to, sarap kain na naman natin to. Wala nang katigilan ng kakakain si Kuya Gatcho. Yan. Yan po at papunta na kami saan? Sa kotse, mga kabatak. Ayan. Galing kami palengke, nagbiling ulam. Yan, dito kami dadaan sa likod at iikot kami bahagya pag ganun. Ayan. Yan, pa-support na rin po ang YouTube channel ni Bicolana. Kung sa Burias may vlogger si Kuya Nuli. Dito sa Santo Domingo magkakaroon siyang vlogger. Ayan. Pa-support po mga kabatak. Ayan mga kabatak. Okay, alright. Let's go! Muna dito tayo sa lugar nila Kathleen. Ayan, at medyo madilim na nga. Alright. Alright. Ayan. Dito na po tayo ngayon at lalakad. Doon kami nag-park sa harap ng eskwelahan kasi doon ang maluwag na eskwel. Maliit lang kasi ang kalsada rito mga kabatak. Ayan. At lalakad kami papunta sa bahay nila Kathleen. Ayan. Ayan mga kabatak. Ito na yung daanan pamunta sa kanila at muli tayo nakabalik. Ayan. Pinagbigyan pa tayo ng Panginoon makabalik dito. Ayan o. Ayan na, nilusak na. Nilusak na yung ano. Para yan. Ayan. Dapog. Punla yan, punla. Ayan mga kabatak. Tatanim na sila ng palay. Ayan, Dapat yung mayon, baka bukas makakalo ipakita ko sa inyo. ang daming gabi. Tanim. Yan. Punta na tayo. Siyempre ang ating biga. Iyo. The best talaga yan. Ha? Oo, ulog pa yung biga. Nasisilaw. Nasisilaw sa daanan. Baka madapa. Baka masandal sa'yo at madapa. Yo, yo, yo. Kumusta? Yo, yo, yo. Yo, yo, yo. Bibigyan pa yan? Bibigyan pa? Ayan mga kapatak. May ano na sila dito. Solar. Para maliwanag sa daan. Ang ating biga. Two-way. Siyempre, dito yung isa. Tuwi. Two-way. Ayan mga kapatak. Dalawang daan. Ginabi na tayo pagdating dito kasi biyahe. Ayan. Itin. Ayan. Yung ano ng anahaw. Gagawin. Hindi po. Hello po. Hello. Yo, yo, yo. Hello, yo, yo. Ay, bunso. Yo, yo, yo. Mama niyan. Wala na. Yo, yo, yo. Bunso, kumusta? Speechless. Speechless. Alright, at magluluto yata sila mga kanoli. Ito natin kay mama ni Bicolana. Hello po, kamusta? Oh, dahil. Iyo mag-araray. Hey, iyo. Marami man ginaray. Mga kabatak, magluluto si nanay ni Kathleen. Ano? Yung bilhin namin isda. Nay, ano masasabi mo at bumalik kami? Masaya. Ganong, paano yung saya? Siyempre, akala mo dahil kami na nakalimutan. Tapos, binalikan nyo kami ulit. Tapos, ayun. super talaga saya. Oo, masaya.
Masaya. Ano masabi mo at bumalik kami? Ah. Namiss mo kami? Ha? Masaya ba kaming kasama? Ha? Gano'n kasaya? Andito tayo sa bahay ni Kathleen. Yan. Dito na kami sa terrace. Yan. At sila Bayaw andun. Pinapanood nila yung vlog ni Bayaw. Yan. So, salamat at mainit ang pagtanggap nyo dito sa amin. Pamilya ni Kathleen. Pamilya Banico. Parating na daw yung tatay niya. Yan. Ika natin reaction niya kung ano magiging reaction. I-interview natin. Yung anak niya, reaction niya. Di ba mga kabatak? Di na nagtakip. Kaya naman sabi mo at nakabalik kami rito. Ano sa pakiramdam? Masaya. Maraming salamat. Balik kayo. Yan. Naya. Naya ka pala. Pero kita naman sa expression niya na parang naano siya, na-excited na nakita tayo dito. Yan yung Bayaw. Yan. Kaya naman sabi mo at nakita mo muli si Kuya Nuli dito sa lugar niyo. Masaya. Di ko akalain na darating sila kayong apo. Ano nararamdaman mo? Masaya. Happy pa. Happy pa. Yan mga kabatak at nagluto na yung tatay ni Kathleen. Ayan o. Simbili na namin isda. Ayan. Ang kanin. At may ano pa. Yung tawag dito. Panghimagas. Ano to eh? Papaya. Pampatanggal to ah. Pampabawas to tayo ah. Pampabata. Ayan. Ayan. At tayo po ay magsasalo-salo. Yan. Masarap pong kumain pag yung salo-salo, yung marami. Mga kabatak. At abangan nyo po. Yan. Hello. Walang pakwan tayo ngayon. Walang... Mga kabatak, at tayo ay kakain. Yan. Kain na, bunso. Kain na. Kaunting silip-silip lang sa pagkain para makita nyo kung gaano kalaki ang subo ni Kathleen. Yan. Alright. Sarap na Good vibes lang mga kabatak. Wow. Ay, ba't mo kinakaliwa? Kaya kaliwa ba? Kana. Dapat kaanan eh. Patigil bigla Dapat kaanan eh. Tonay. Sabay na po kayo. Ubusan ko kayo. Usang kayo ni Bayaw. Lakas ako kumain. Kainan na po. Siram, kaayo, Ay, lami, bunso. ang ulam. Tara. Sakto lang, hindi against the light. Kayo po. Sige bro. Ano? Ay sabaw, matagal pagod. Sabi ay. Hindi natin pasasayin ang ating mga viewers sa Burias Island. Iikutin po namin ang buong Pilipinas. Apat na araw tayo, no? Sawa kami sa lechon. Ang laki ng baboy. Ganito kalaki yung sa aming isa. Oo nga. Yan sa may day mo. Panoorin nyo, oh, di ba? Kala nagbibiro ako, ah. Totoo yun. Sana. Ano ulo? Hindi na yun, lechon. Pinahin na yun. Pinahin na yun. Laki. Ay, sabay na. Sige. Yes, natin yung isa. Naiyak sila mga kanuli. Baka daw makita yung subo ng malaki ni Lulu. Kaya upo niya. Ha? Upo niya. Yan, no? Sakto lang. Diba? Ayos. Magtatay mo, Kati. Pa.
Ako higop talaga ako. Tanggal lang. Hanap ko isda. Sarap. Siglaw. Malata. Kaliwa pa yung isda. Okay pa. Yung naka-slice dun, parang ano eh. Oo. Sabi ko, hindi na to, hindi na po pwede. May team na yun. Itim-itim na eh. Malata. magluto. Hindi ko kumain. Yung sinat ni kamatis. Nakalimutan nila eh. Siya kasi ang nagluluto dito eh. Pero panalo. Ano Bonjo, okay ka lang? Hindi ka man na mo pag-uulukan. Nagiling ko na yung nakakapol. Ay, sino ba kaya? Kahit walang kamatis. Opo, masarap po. Ay, sarap na. Masarap na eh. Kaliwa kasi isda. Malata. Ikaw ka na ba? Ikaw ka na? Ang ulay sa dako, hindi nakain. Nang, Matari? anong dinulay mo? Anong ulay? Kalabasa sa kalabasa. Hindi pala na ano? Ano pa? Ano pa yun? Lumod pa? Oo. Hindi ko man kaya arang na. Pero sinalakan mo mamang karunggay. Oo, puta. Wala. Hindi talaga makaka. Hindi madaya. Matari talaga. Hindi nagsikrito na parating kami. Sana nasurpresa ka namin. Hindi talaga. Lumbog pa lang din, parang pwede. Ganun ang lumod pa, no? Hindi talaga pwede, palang katawan. Ibang banda na karabasa. Nasa paganda. Nasa po. Kay Bumban isa lang Doko lang nanda. Nagtanong dito ko. sa kabibig. Nagdi. Nag-exercise. Nagdi sa may. Isa pa tita Bibian. Di ka gusto dyan, maturang mo. Pag dumating pala si Mr. mo, saka magluluto. Sipag, grabe. Siya naman talaga. Nagsasaing lang ako tapos mag-init ng tubig. Yun yan. Tapos pagdating niya, nagluluto siya. Siya nagluluto ng ulo. Matik na. Pagod galing trabaho ng sobrang. Siya talaga. Oo. Yan ang pinakamagigiting na father. Shoutout sa mga father dyan. Dapat pa natin. Nagusto. Ito pa. Marami kami nakain na mag-inasal. Sana all daw. Nabigla naman akong tumaba. Hindi pa obvious. Diba? Obvious eh. Payat pa yan. Diet pa yan. Dahil pen. Oh. Hmm. Pero may umuusli.